Hi everyone! Welcome back again sa aming channel. So for today's video ay DIY na naman tayo or tutorial ng ating water na gagamitin dito sa ating backyard. Magkukwento muna tayo kung bakit ko to binili and bakit maganda to. Nakita ko yung product na to sa iba pang mga backyard racer or sa mga like poultry type na talaga. Di nagiging madumi yung water nila. So yun yung nagustuhan ko doon kasi nga at the same time hindi madudumihan. And then madali lang din siyang linisan and then napakadali lang din naman siyang gawin. Napakamura din. Yung tinatawag nila na para sa mga chicken. So, ito kadalasan sa mga poultry natin siya nakikita. Yun yung nagustuhan ko kasi sa observation ko dun sa kanilang mga poultry or dun sa kanilang lugar, talagang maganda kasi nga hindi nadudumihan yung ating tubig. As we all know, kapag gumagamit tayo ng mga water, hindi maiiwasan yung mga ipot na nalalagay doon, lalo na kapag mga sisiw. Yung iba naman nadudumihan dahil nga yung iba doon sa ibabaw po sumasampa. So, ayun yung naging problema din namin in terms of sa water. Alternative lang din to, or kung gusto nyo lang din naman subukan, why not? Pero sa amin, as for observation sa ibang mga backyard racer, nagustuhan talaga namin. Anyway, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Do like our video, share to your friends na alam nyo makakatulong sa kanila yung video na to. Do comment down below kung meron pa kayong mga tanungan regarding our video for today. Hit the notification bell beside the subscribe button, guys, para at least notify kayo every now and then na meron tayong bagong video in this channel. Anyway, habang naggumagawa ako, so ipapakita ko muna sa inyo mga materials and then habang ginagawa ko yon, sasagot tayo ng ilang katanungan coming from our previous videos. Pero bago ang lahat, eto na muna yung ating mga materials. Gagamitin ko unang pambutas is knife. So disclaimer lang sa mga bata dyan na gustong gawin to, please magpagabay kayo sa mga parents nyo kasi para hindi kayo masugatan or anumang mangyari. Pangalawa is gunting. And then, gagamit din tayo ng mga bottle. Ito yung sinasabi ko na kinuha ko lang dun sa stock area namin na hindi na ginagamit. So, ito, hindi ko pa pala natapon. Good thing kasi magagamit natin to mga used bottle. Then, isa pa ang gagamitin natin yung sinabi ko sa inyo na optional kung merong mga butas na or mga leak na maaaring lumabas sa ating, sa ating bottle na bubutasan din sa baba. Gagamit tayo ng ganito. So, hindi siya sponsored. Nagamit din rin siya, guys. So, ito, gagamit tayo ng yung pandikit. So, ito yung gagamitin natin. So, konti lang kasi ginagamit ko na to before or nagamit na namin dito sa bahay. Kaya ito, medyo na open na. And then, yung gagamitin natin, guys, para sa parang gripo nyo, or correct me if I'm wrong, is ito. Papakita ko sa inyo yung sample para at least aware kayo. And then, kung saan ko mabibili, nasa description box yung link. And then, yung dito, ayan siya, guys, yung seller. Via Shopee ko siya nabili. Dito sa KIDAPAWAN, guys, hindi ko siya nakita. So, eto siya. Ayan siya, guys. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na gagamitin natin para sa ating waterer. So, ito para siyang merong mga groove or anong tawag dyan. Yung parang pwede mong inut doon sa ilalim. So, ganito kasi yung magiging itsura niya, guys. Dito ako magbubutas sa banda. So, ilalagay ko yan dyan. And then, kapag merong mga leaking naman dito banda, meron tayong Volcasil para ma-seal natin yung merong leaking banda. Meron siyang parang ganito, guys. So, ito yung nagagalaw ng ating mga manok kung saan dito lumalabas yung parang drops ng water na pwede nilang inumin. And then, kapag inopen naman natin to, sa loob naman is merong bilog kung saan nagiging stopper siya kapag walang gumagalaw dito sa isa na nasa ibabaw. Ayan, yung ganyang itsura. So, nabili ko siya. 20 pieces ata ito kasi tig-10 ito. Dalawa kasi yung binili ko. So, ang nabayaran ko sa kanya. Matagal na to siya actually dumating, guys. Tapos, hindi ko pa na-film o hindi ko pa nagawan. Kasi nga, naging busy talaga kami. So, nabili ko siya for 340 pesos na. Including na yung shipping fee. So, galing siya sa Shanghai. So, from China pa pala to. Siguro mga nasa 1 week to 2 weeks yung kanilang shipping nito. So, wala pang COVID na nandito na to sa akin, guys. So, matagal-tagal na to. Disclaimer lang sa paggawa nito, please, kung kayo ay bata, magpaturo kayo or magpa-guide kayo sa mga matatanda kasi nga, mas aware sila or mas alam nila kung paano gamitin kasi baka may tendency mga bata na kayo masugatan. Guys, habang gumagawa ako ng ating DIY ngayon, sasagot ako ng ilan sa inyong mga katanungan. Pipili lang ako ng 5 question para sagutin in this video. Simulan na natin ang paggawa ng ating DIY na waterer. So, first step, guys, ang gagawin ko, bubutasan ko yung dito banda. Ayan, so gagamitin natin yung knife. So yun, guys, medyo nahirapan ako sa pagbutas kaya ipapagawa ko na muna kay Mr. and then I'll be back later kasi nga
Ang hirap talaga guys magbutas sa ilalim ng ating bottle. Habang ginagawa ni Mr. na butasan ang ilalim ng ating bottle, so my first question for this video ay galing kay Ibrahim Arante. Katanungan niya is, anong vitamins po ang tinuturok niyo ma'am? Saan niyo po tinuturok? Sa pitso ba? Yes, sa pitso po namin siya tinuturok. And then, yung vitamins na ginagamit namin for inahin is yung B-complex. Yun lang yung kadalasan na ginagamit namin, guys. Para sa aming mga inahin. Tapos, sa pala ni Mr. So, ipapakita ko sa inyo. Ito na siya, guys. Parang binunutasan ni Mr. ata na nilagyan niya ng flame para mas lumambot. Ayun, nilagay niya sa ilalim. So, magagalaw pa yan siya, guys. Kasi hindi pa siya nakastock. Lagyan ko ng eto, yung ating Volcasil. Ayan, lalagyan natin ng ganito para at least ma-secure natin. Lalagyan na muna natin to habang nagsasagot din sa ating mga katanungan. So, ayun guys, iba-iba kasi yung mga katanungan nyo. So, ayun, isa yun sa una nating question for today. So, yung pangalawa nating question ay galing, kadalasan namin to nakikita sa aming comment section below kung saan kami at saan kami banda dito sa KIDAPAWAN. Gumamit kayo ng mask guys kapag ganito kasi ang baho para siyang rugby. So, nakakaalinsangan sa ilong. So, ito yung ating katanungan na pangalawa. From Edmond Rosete. Where po location nyo? Taga Cotabato Province lang po ako. So, ito na yung next step guys. I-seal natin siya ng Volcasil sa baba para hindi lumabas yung water natin. Yung question ni sir. So, ang answer is KIDAPAWAN North Cotabato po kami. Cotabato Province. Pero specifically here in KIDAPAWAN. I-round lang natin. And then we'll try it later kung successful to. Lagyan natin ng water. Pero eto, ayan, may seal ko siya. Pasensya na medyo messy tayo mag-seal. So, yun yung ating pangalawang tanong guys. Maraming nagtatanong kung taga saan daw kami. So, from KIDAPAWAN North Cotabato kami. Pero ayan na yung first na ginawa natin. Ayan. So, medyo messy siya guys kasi hindi ko alam kung paano talaga siya ilagay. Based sa tinuro din sa akin. Hindi pa siya final kasi kapag meron pang mga leaking dito, i-fix ulit natin ng Volcasil. So, down to our third question of the day. So, ayan. Mga bata, magpatulong kayo sa inyong parents. Our third question of the day is from Rio Corpus. Doon siya nag-question sa ating Belgian Shamu na video, guys. So, ang tanong niya, humahapon din po ba yan sa matataas na puno o mahahaba din tulad ng Rhode Island Red? Salamat po. Based on our experience, kasi dito siya nagtanong sa ating Belgian. So, Shamu tong i-refer niya. Hindi sila humahapon sa matataas. Kasi nga, napapansin namin, kadalasan sa ating mga Shamu is lalaki, medyo mabigat ang katawan, kaya hindi po sila humahapon sa matataas. Tipong ganito lang, na level, hindi masyadong mataas. So, yun yung kasagutan sa tanong mo, ma'am, Sir Rio Corpus. Hindi po sila humahapon based sa aming karanasan. Ito na yung pangalawa. Last, guys, na i-seal natin. Pang-apat na katanungan. Galing kay CJ Store. Kung maglimlim na yung inahin, ilabas na ba yung broadcast? Paano naman kung dalawa sila, tapos yung isa hindi pa naglimlim? Nangyari kasi dito sa amin, guys, dalawa kasi yung inahin na nasa breeding pen namin, tapos isang broadcast. So, ang nangyari, nauna kasing lumimlim yung isa, and then yung isa is hindi pa. Though, same lang sila. Mga nasa 2 to 3 araw lang yung pagitan nila. Tinalimlim pa rin namin yung isa, and then at the same time, hindi pa namin kinuha yung broadcast. Ayun, palagi pa rin siyang kinakastahan. Nung lumimlim na siya, kinuha na namin yung broadcast, and then yung babae na lang yung tinira, or yung silang dalawa na broadhen na lang ang natira doon. That's our fourth question. Natapos ko na lahat pala, guys. So, hindi pa siya tuyo. Last na question na sasagutin ko for this video. So, coming from Mark Campasos, ang tanong niya, ganun ba talaga ang Shamu, konti lang ang itlog? So, depende yan, guys. Si Rapida, kilala niyo naman siguro si Rapida, yung naging partner ni Rapido. Dati, hindi talaga siya nangingitlog ng marami. And then, ngayon, na napapakondisyon namin, ilang linggo, ayun, nangitlog siya around 15 sa isa lang na itlogan. Pero depende talaga yan, sir. Kasi dito sa amin, meron kami mga Shamu na marami kumangitlog. Iba-iba pa rin yan kasi nga meron din yung iba na
hindi talaga nangingitlog ng marami in that season. So, meron naman yung iba na the next season or the next time around na pangingitlog nila is marami yung iniitlog nila. At least healthy yung ating manok. Yun lang yung pinipray din namin every now and then na napapakondisyon kami. So, for this video, ayun na muna yung ating katanungan or question and answer portion. So, eto na, napakita ko na kanina. So, ngayon, ang try natin is lagyan natin ng water. Let's see kung merong tagas na magaganap. So, ayun guys, nalagyan ko na siya ng tubig. Medyo natuyo na din siya. Ayan. So, ito yung sinasabi ko guys, na kapag nagagalaw ng ating mga manok, talagang tumatagas yung tubig. So, ayan guys, ito yung itsura ng ating bottle. Nalagyan ko na rin ng tubig. So, ayan yung nasa ilalim guys. Medyo messy lang siya kasi hindi pa tayo marunong masyado talagang maglagay. Pero ito, kapag ito yung nagagalaw ng manok, ayan. So, tumatagas yung tubig coming from doon sa ating parang gripo na para sa manok. Kinaganda nito guys kasi ayan o. Pag nagagalaw nila to, yung sa ibabaw, gumagalaw din. Kasi merong bola doon sa loob. Kapag nagagalaw yun is hindi siya nasa stock. So kaya ang nagiging tendency is lumalabas yung tubig dito sa ilalim. So ayan, ang itsura ng ating ginawang water guys. Ito. Ayan siya. Ito na yung ating finished product na ilalagay din natin sa ating range. Yung ating video for today, ito, gawa natin. So ngayon, mag-shoutout muna tayo sa mga viewers na palaging nanonood dyan. So shoutout to Sir Ismail Abdul Karim from Sultan Kudarat, to Sir Son Tanyala, to Sir Mark Glenn Buscaino, Daniel Labra, to Sir Rodolfo Solibaga from Nueva Ecija, Sir Ram Solero from Iloilo, to Mr. Dave Sibuco from Nabunturan, to Sir Delbert Ubay, to Sir Cyber Villa from Don Carlos, to Cesna L. Uto, to Sir Justin Abalos from South Cotabato, to Sir Nick Barredo, and also to Sir Shakim Sagnil. Maraming salamat sa panonood. Sino muna yung shoutout natin for today? Sa mga hindi ka pa na shoutout, abang kayo sa mga susunod na videos namin yan guys. So don't forget to subscribe in our channel guys. Do like our video and share to your friends na alam nyo makakatulong sa kanila yung video na ginawa natin for today. Do comment down below kung meron pa kayong mga tanungan regarding our video for today. Hit the notification bell beside the subscribe button para at least notify kayo every now and then na meron tayong bagong video na ilalabas here in our channel. And again, disclaimer, based on our experience lang yung tinuturo namin dito, based on our karanasan, base din sa mga napapansin namin here sa aming backyard. Thank you for watching and hope you like our video. And again, sana nag-enjoy ka. Peace out everybody. Stay safe, stay home. Goodbye guys!